So guys, so maraming nagtatanong regarding sa Dangerous Drugs Act 9165 of Act of 2002, lalong-lalo na itong Section 11. Magkano nga ba ang penalty at ang sentensya? So grabe. Sinasabi ko sa inyo, grabe. Na hindi nyo masisikmura ang penalty kapag nahulihan kayo ng nakasuhan kayo ng Section 5. Ito ang Section 11 ay possession of drugs base sa 9165. So possession of drugs, the penalty life imprisonment to death from 500,000 to 10 million ang bayad, shall be imposed upon person who, unless authorized by law, shall be possessed of dangerous drug act in the quantity regardless sa sa mga quantity. So ito ang quantity, may sinasabi dito, nakalista, no? Kapag 10 grams pataas na methamphetamine hydrochloride shabu, o 10 grams, o tandaan, 10 grams ang parusa niya ay life imprisonment from mayroong fine na 400,000 to 500,000 shabu. Ito mayroon naman bracket kapag less than, ano ba itong sinasabi dito? Kapag less than 5 grams, less than 10 grams, but above 5 grams, size 12. Ayan, nandito size 12. Size 12 ba? Hindi. Imprisonment 12 years and 1 day to 20 years. Ranging from, ito. Ang malinaw dito, 12 years to 20 years. Dangerous drug less than 5 grams or less than 5 grams or less than 5 grams yun, sa less than 5 grams. Grabe to, no? Yun ang parusa guys, pag less than 5 grams ang penalty, imprisonment 12 years and 20 years less than 5 grams. So, huwag kayong mag-alala. Anytime naman, makipagtawaran lang kayo sa court. Pwedeng, yan ang mga nakalistang yan, ay pwede naman bawasan yan. Depende sa judge kung magkano ang pwede niyang ibawas. Maaaring 20% or maaaring kalahati. So, depende yan sa kanila. Pero itong nandito, base lamang sa libro. Sa Dangerous Drug Act base sa reference. Kaya kung may katanungan kayo bukod dito sa video ko, magtingin din kayo sa i-download nyo yung PDF ng Dangerous Drug Act 9165. So makikita nyo yung penalty, napakataas talaga. Case to case basis yan kung babawasan ng judge yung penalty at yung sentensya. Okay, so yung less than, meron nagsasabi 0.000, 1.005, so yung in short less than 5 grams. Ayun guys, so less than 5 grams, so less than 5 grams pababa tayo, ang penalty, imprisonment 12 years, 1 day to 20 years. So, 12 hanggang 20 kapag napatunayan kang nagkasala sa ang position mo ng Section 11 na less than 5 grams. Iyon yun ang nakasaad dito sa books. Kaya nga, sabi ko sa inyo, from case to case basis, pwede naman yan kabawasan ng judge.
na hindi yan sundin, nakalista dyan. So, depende na lang sa judge yan kung papayag na bawasan. Okay? At yung fine niya, from 300,000 to 400,000. O, pwede kayong magtawad dyan. Pwede nyong pababaan din yan. Kung masyadong... Tandaan natin guys ha, kapag yung judge na serve ng final sentence bukod sa sentensya ng pagkakulong, laging may kaakibat yan na fine. So madalang lang yung sentensya na sentence lang. Always laging may fine yan. So lalong-lalo na pag drug issue, hindi lang malaki ang fine dito. Sobrang laki talaga. Kaya please huwag kayong mag-violate dito sa 9165. Grabe ang penalty dito. Sinasabi ko. Talagang pag napatunayan, hindi pang magsisisi ka talaga. Sa pagsisisi pa lang, hindi ka na makakabawi kasi hindi ka na makakalabas sa kulungan. Kapag ang naging kaso mo ay 9165 in any section ang medyo mag-aanggaan lang ditong section, nasisipatin natin ha, ang medyo magaan lang dito sa 9165 yung section 12, possession of equipments, instrument or apparatus in other paraphernalias. Magaan na yan ha, from 1 dito isang araw hanggang 4 years. So 1 dito 4 years na yan, magaan na yan. Tapos mayroon siyang normally mayroon siyang fine na 10,000 pesos to 50,000. O kapag napatunayan na position lang ang kaso mo ng paraphernal, the rest ang hanggang section 90 plus ito, 93 94, ang bibigat guys, ng ang bibigat po ng penalty. Kaya please, huwag na huwag kayong magbabayulate. At kung kayo man ay may plano o ginagawa ang mga transaction na may connection sa drugs, please, patawarin nyo na ang inyong sarili. Kasi ibaon nyo na sa hukay ang inyong sarili. Maghandang-handa na kayo ng isang katutak na perang pambalagay, pambayad sa fine at sa sentence. So yung pera, okay, marami kang pera, mababayaran mo. Eh paano yung sentensya? Hindi mo naman pwedeng bayaran yun, ah, diba? So kaya yun guys, hanggang sa muli, no, Polisya ko po ang inyong channel at ini-invite po kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell kung gusto mong maging kaibigan tayo forever to. Sumatagal po tayo dito sa YouTube. Hindi lang ngayon, bukas, kahit dekada na po, andito pa rin tayo. So maraming salamat sa mga nagtatanong, sa mga nagtatangkilik sa ating video. I hope na nabigyan ko kayo kahit konting kaalaman regarding sa batas. Okay? So muli pong nagsasabi, ako nga pala si Polisya ko at yung criminologist dito sa YouTube. Thank you for watching. See you again my next video.